natatanggal ng product yung tagyawan ko. Kung mare-recommend ko ba to? Yes. Hindi ito yung kit na para sa'yo. Hi guys and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, meron tayong bagong product na itatry. Kasi merong nag-chat sa akin sa Instagram na pinadalan ako ng product nila, which is yung the Glossbomb Fridge VIP Kit. So, I believe maintenance set to. So, hindi ko alam kung bakit ito yung pinadala nila kasi hindi ko pa naman nagagamit yung rejuvenating set nila. Dahil siguro alam nila na nagre-rejuve na ako. So, bago ko ito matanggap, tumigil na ako ng 1 week sa paggamit ng rejuve para nga magamit ko to agad and matry ko siya agad para ma-review ko siya agad. So, yung nagpadala nito is ilalagay ko na lang dito, ayan, dyan, and sa description box kung interesado kayo sa product nila. Titingnan ko, ako kasi kapag gumagamit ako ng rejuvenating set, tapos hininto ko, 2 weeks, mga 2 weeks, tapos naaarawan ako, umiitim ako agad, as in sobrang itim ko. Yun yung nagiging epekto sa akin ng rejuve. Pero kapag gumagamit naman ako ng rejuve, nagiging maputi naman ako. As in, sobrang puti naman. So, yun naman yung epekto niya. So, bawal ko siyang ihinto kasi umiitim ako. And hindi kasi bagay sa akin. May binabagayan kasi yung mga ganong color and sobrang ganda nila. Pero sa akin kasi hindi talaga bagay. Kaya, yun, hininto ko siya ng 1 week. So, titignan ko. Ito yung gagamitin kong maintenance set. So, titignan ko kung iitim ako or ma-maintain niya yung kulay ko na ganito. Ayan, ganyan. At saka titignan ko din kung tatagyawatin ako sa product nila. Dito, sobrang cute neto, ayan. Nung dumating to sa akin, gusto na agad arborin ng boyfriend ko. Kasi, inamoy niya, ayan, ayan yung loob niya. Ayan. Di ba sobrang cute? Tapos, nung inamoy niya, sobrang bango. Siya pa naunang umamoy sa akin, guys. And sobrang bango talaga niya. May nakalagay naman pala kasi dito, strawberry, ayan. So, amoy strawberry siya. Ito naman, lemon. Amoy lemon siya. Pati ito, ang bango, yung cream. Ayan. So, yan yung packaging niya. And, hindi ka na mahihirapan. Hindi mo na kailangan mag-search or magtanong kung paano ito gamitin. Kasi, meron dito sa likod niya lahat ng instructions kung paano mo siya gagamitin. Ayan. Pero dito sa video na to, ipapakita ko pa din kung paano ko siya gagamitin, kung paano ko siya i-apply, and kung ano yung magiging resulta nito sa akin, kung magiging effective or hindi. So, hindi ako bias dahil lang pinadala to sa akin ng libre is maganda na agad yung sasabihin ko. Hindi. So, titingnan natin kung ano talaga yung magiging resulta nitong product na to sa akin. So, yeah. If you're interested, please keep on watching. For the night routine, kumuha ng bulak and yung toner, which is ayan. Kumuha ka ng saktong amount lang ng toner para ipapahid mo dun sa mukha mo. Like that. Hindi siya masyadong kita sa camera pero light pink siya in person. And ipahid mo siya sa mukha mo, dahan-dahan lang para hindi ma-damage yung skin mo. Yung amoy niya sobrang bango, amoy strawberry talaga, promise. And yan. Okay, patuyuin mo muna yung mukha mo bago mo ipahid yung susunod na step, which is yung serum. Ayan. And make sure na malinis yung kamay mo bago mo ipahid yung serum. Ako, naghugas ako ng kamay and nag-alcohol ako bago ko ipahid yung serum. Ayan yung serum. Glass yung lalagyan niya and sobrang bango niya. Amoy strawberry din talaga. 3 drops yung nilalagay ko. Sa 3 drops na yan, ang laki ng mukha ko pero nalalagyan niya lahat as in. Ayan. And make sure na equal yung pagkakalagay mo sa mukha mo para walang maiiwan na spot. Sobrang fresh niya sa pakiramdam pagkatapos mong ilagay yung serum. And there you go, ready to sleep na. For the morning routine, ganun ulit, kunin mo yung toner and yung bulak and then kumuha ka ng tamang amount lang na ilalagay mo sa face mo. Hintayin nating matuyo. And then, kunin natin yung day cream. Ayan, pwede mo siyang i-apply as a primer or as a moisturizer bago mo i-apply yung makeup mo. Ayan yung color niya. Color white siya. And sobrang bango din niya. Sa pag-apply, make sure na malalagyan lahat, pati yung maliliit na spots.
And then, i-blend mo lang siya ng maayos kasi may tendency na magbuo-buo siyang tignan. Okay guys, so ito yung second day ng paggamit ko ng product. And kung babalikan nyo yung video ko kanina, yun yung first day. And ito yung second day. Nagkaroon agad ako ng tagyawat dito, dito, and dito. Ayan. Lalapit ko kayo para mas makita nyo. Ayan. And kung hindi siya mawala within 1 week, ititigil ko yung paggamit ng product. And hindi ko siya i-recommend. Pero expected ko naman din kasi na may tutubo na ganyan. Kasi dun sa last product na na-review ko, which is yung Glow Babe here. Ayan. Yun din yung nangyari sa akin. Nagkaroon muna ako ng tagyawat bago lumabas yung glow. So, i-observe ko muna siya. Third day. So, wala na yung nandito. Wala na din yung nasa ilong. Pero ito, andyan pa. Yan na lang yung natitira. Fourth day. Naka-makeup na ako niyan, guys. Pero, ayan, kitang-kita pa din. Pero ito, feeling ko dahil sa mask, hindi naman siya dahil dun sa product. Pero ang nangyayari, hindi natatanggal ng product yung tagyawat ko. Fifth day. Sixth day. So, this is my 7th day of using the product. So, sinadya ko talaga na hindi mag-makeup para makita natin yung totoong resulta. So, ayan. Meron pa din ako dito, and nagkaroon din ako sa ilong. Feeling ko, hindi ako nagkaroon ng tagyawat dahil sa product. Nagkaroon ako ng tagyawat dahil sa pagsusuot ng mask araw-araw. Pero, ang comment ko lang, hindi niya nagawa yung kiniklaim niya na makakatanggal siya ng pimples. Pero, the good thing is, gumamit ako ng maintenance set, pero wala siyang nagawa. Hindi niya na-maintain yung color ko. 7 days or 2 weeks after na hindi na ako gumagamit ng Rejuve, umitim na ako. Pero dito, pagkagamit ko sa kanya, ayan, na-maintain niya naman yung color ko. Hindi ako umitim kahit nabibilad talaga ako sa araw. Hindi mo siya pwedeng i-compare sa Rejuve kasi yung Rejuve, yun talaga yung nakakaputi. So, kung gusto mong pumuti, kung gusto mong kuminis, kung gusto mong mawala yung mga pimples mo, Rejuve yung gamitin mo. Pero kung yung purpose mo or yung goal mo is ma-maintain lang, gusto mo nang huminto sa pagre-rejuve kasi sobrang tapang ng rejuve. Pwedeng numipis yung balat mo. Yung dermatologist ko, hindi rin nire-recommend yung rejuve kasi nga sobrang tapang ng ingredients niya. Pero kaya kung gusto mo mong tumigil sa rejuve and gusto mong ma-maintain na lang yung nagawa ng rejuve sa face mo, perfect to. Kung mare-recommend ko ba to? Yes, sa mga gumamit ng rejuve. Pero kung ikaw is yung gusto mo is yung kuminis ka, mag-improve yung skin mo, mawala yung tagyawat mo, pumuti ka, hindi ito yung kit na para sa'yo. I-try mo yung The Glow Boss kit nila. Yun yata yung parang rejuvenating set nila. So, kung gusto nyo i-check yung product nila, ilalagay ko sa description box yung link ng Instagram account nila. I-check nyo yung ibang products nila kasi madaming magandang reviews and madaming gumagamit talaga ng product nila. Yun. So, ayun. Thank you so much guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Ilalagay ko sa description box yung link. Subscribe na kayo sa channel ko kung hindi pa kayo nakasubscribe. Like nyo tong video na to. And see you on my next video. Bye!